Good morning guys! Happy Monday! Happy 1st of May! May na tayo! Hi Poknit! Maggie! Hi Poknat! Kulang buko talaga. Lagi nyo yung makikita guys sa vlog, kahit sa sasakyan, meron ako niyan, sa kwarto, sa sala, minsan sa bag, meron pa akong kaperaso niyan kasi kapag nanonood kami ng sine, yung alam nyo yung gano'n. Gano'n ako ka-addict sa Colombo. Kaya, hayaan nyo na kung nakikita nyo ako saan-saan. Mickey! Hi! Mickey! Si Groot, kasama ni Daddy, lumabas sila kasi pinabili kong ulam nila. Hindi na ako nagluluto guys kasi madaming tinda dyan sa karinderya, madaming pagpipilian. So, ayun, para iba-iba din yung yung ulam nila, Groot. Saka mas tipid kapag bibili ka nila kasi yung ipagluluto ko pa sila. So, tipid sa kuryente. And then, ayun nga, inilabas ni Daddy kasama si Groot na bumiling ulam para mag-poop and magwiwi. So, yun. Hindi kasi nagpo-poop dito si Groot eh. Lalo na nung naka-ano na siya, nung naka-chain na siya. Ano yung Poknat? Namimintana ka ba dyan, Poknatin? Namimintana ka ba dyan, Poknatin, ha? Namimintana ka? Ha? Ayun, ito yung mga pinamili namin kabong guys. Napamili, hindi pila. Ayun. Ito yung mga fur na pang flat lay. Ayun, binigyan ako ni ate ng ng free. Kasi dalawa yung binili ko. Ayun, dalawang malaki. Yung itong gray is pang namin, pang lagay sa ref. Pwede nga daw siyang parang gawing carpet. Kaso baka ihian lang din ng mga aso. And then, itong white is yun sa vanity table ko. Vanity area. So, yun. And then, shorts. Ayan. Kapag last day kasi guys, murang-mura na sa mga bazaar. Yun, 150 na lang siya from 250. So, diba, mga shorts pang summer. Yun. And then, mga, as usual, damit. Damit ko. More on white. Yun. Laban ko muna. White. And, ito ang ganda. Ito, ko na parang na-inlove ako sa color niya. Mint green pa tawag dito. Or, hindi siya mint green. Parang siyang blue na nag-green na I don't know. Pang summer outfit. So, ayan lang. Ayusin ko later. Poknat. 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 Ay, nandito din si Meg. Naku! Pakasilosa mo talaga. Tayo. Ay! Oo, Meggie. No, ha? Naawa niya si Poknat eh. Ayun. Tapos, tinoto ko lang yung yung pusit. Kasi lutuin ko ngayon, daling ko din sa sa store. Para ulam nila doon. Ulam namin ngayon, tapos ulam nila doon. Ayun na lang yung ko. Nagluto pala si Chris ng guys, ng breakfast. Siguro gutom na yun. Tapos, ayaw niya lang akong gisingin. Pag kung may na siya. Mami, nagluto na ako ng breakfast. Nagsayang na ng kanin. Ayun yung egg. Tapos yung, yung nuggets. Dapat magluluto pa siya ng mushroom soup. Nagising na ako. Sabi niya, Mami, ito na lang kasi nakaluto na ako ng rice tsaka Pero napagalitan ko siya kasi, ay! Poknat! Tawag doon kasi induction kami, 'di ba? Sabi ko, magsabi ka kapag nagugutom ka, gisingin mo ko, huwag ka mahiya. Kasi yung nagsasarili ka. Parang kung gusto mong tawag doon, alam ko gusto niya na rin kasi no, Poknat! Ay, sinasabi ko sa iyo. Gusto niya na rin yung gawaing bahay pa, tumulong sa gawaing bahay. Kaso, sabi ko, wag na sa pagluluto, anak. Kasi, mahirap yan kapag nagkasunog tayo dito. Nangungupahan lang tayo, diba? So, ayun, kung gusto mo pa ako makatulong sa gawaing bahay, sa paglilinis na lang ng bahay, or sa paghuhugas ng mga plato, gano'n na lang. Pero pagluluto, muna. Bigay mo, hayaan mo na lang kako kay Mami. So, ayun, medyo, hindi naman siguro siya na-hurt. Hey guys, pupunta na akong store. Patid lang ako kay Daddy kasi mabigat yung yung Mashiro suit. And then, dala ko yung laptop. Tapos nagdala din ako ng ulam. Kagagaling lang nila sa ako nagkiling. Nalagyan siya ng ng parang BB cream, kaya nag-light.
Ayun, galing silang Cartimar pumili ng goldfish ba yun? Goldfish. Ay, ano yan? Clownfish. Kasi yung first batch na ano na nagsimatayan. Genocide. Ano yan? Namatay lahat. Genocide. Suicide. Namatay lahat. So, ay isa pala na ano, isa yung nakasurvive. Tapos bumili sila ulit. Buti na lang 3 for 100 lang. Mura lang. So, yun. Ilan binili mo ngayon? Siyam. 300 pesos na naman. Tapos may binili siyang pansukat ng ano, ng Hydrometer. saltiness ba yun? Ng water. Salt content. Salt content. So, yun lang. Alauna na. Dapat kanina pa ako nandun. Ang taga kasi nito mag-amak ko eh. Tapos si Chris nandun na naman sa, ano, sa computer shop. Lakong bata ngayon. Ayun guys, may gustong ano, shout out daw kay... Shout out po kay Ate Elvie Castañeda. Hello. May kanito. Sino pa? Erica, kay Janice. Hello. Hi Janice! Thank you po. Bye-bye! Kulang pa! Kay Kuya Vincent Castañeda. Ayun, Vincent, hi! Ayun, and ikaw ang name mo? Cara Lorraine Cantor. Cara Lorraine. Ay, ang ganda ng name. Cara Lorraine, thank you! Thank you po. Bye-bye. Salamat, bye-bye! Manunod po kami na ano. Salamat! Ingat po! Hi guys! Ayun na naman siya. Kinukuha na naman niya yung camera. Malaglag yan, baby girl. Malaglag yan. Ano ba gagawin mo? Tinitingnan niya kasi. Ano? Oy! Ba't andito ka? Alalalala. Diyan na tayo, di ba? Tara na, sundo na ako. Punta na kami guys, ano, Cartimar ulit. Bibili ako ng cage ng mga aso kasi, tawag doon, transfer na mama. Umiyak na ako kanina actually. Tara na. Pauwi na kami guys, galing kaming Cartimar. Mabili kaming ano. Umiyak na po. Habang bumibili, umiyak na siya. Ng pet crate. Ayun na, 3 binili ko para ano sila, hindi sila magsiksikan din. Mamayang gabi na daw sila ita-travel ni Papa. Ayaw na nga akong pasamahin ni Papa eh. Wag na daw namin ihatid siya na lang daw. Ayoko! Gusto ko makita yung mga dogs. Ayun, susunod kayo mga madaling araw siguro. Hi, Ching Ching! Ayun, Ching Ching. Ay! Busy siya sa... Nagngingipin na siya guys. Tinayin nyo. Nanginginain ng mangga. Gusto niya matigas eh. Ching Ching! Hi! Palengke daddy. Ching Ching girl! Mami! Ay! Diyan ka na nga sa hunaan eh. Ano pa sama gusto mo? Ano? Madali tayo. Oh, sige. Kasama na din pala si Groot. Mag-wrecking ball ka pa eh. Bye, doggies! Oh, alis na sila. Alis na sila, guys. Bibisit ha. Sabi ko din ako iiyak eh. Nagalitan nga ako ni Papa. Doon na pala. Mabuti naman yan doon eh. System activated. Lingin na ba? Inis. Bye-bye, doggies. Hi guys. Sorry hindi pa rin ako makaano. Parang naiyak pa rin ako hanggang ngayon. Siguro bumabiyahe na sila. Nasa biyahe na yun. Sila Papa. Sobrang kalungkot. What more kung pati si Groot na isama na. Grabe. Pati sa bahay kanina, iba yung ano eh. Iba yung tawag dito. Bigla nag-iba yung pagka. Kasi naghakot lang.
Maggie! Kinuha namin yung mga dogs. Hindi na ako nakapag-vlog kasi ang bibigat nila. Ang layo ng pinag-parka namin. Tapos binuhat namin sila isa-isa talaga. Ayun. Nakadalawang balik pa nga kami kasi yung 3 sa taas. Binalikan na lang namin. So, ayun. Si Papa na lang yung yung umalis kasama yung mga doggies. Kasi kinuha na rin yung mga double deck, yung extra kama, kasi nga para doon sa sa bahay na yun. Kaya, yun, dapat ang plano, susunod kami mamayang alas 5 alas 5. Kaso, hindi pa daw pala ayos yung third na kulungan. Kasi, pahaba yun, diba? Bali, 3 yun eh. 3 apartment. Kasi parang apartment kalaki yung yung kulungan. Kasi mas malaki pa daw sa inupahan namin dati, guys. Kaya, yun. Kapag na lang daw, kapag gawa na yun, tsaka namin hatid si Groot. Ako po. Ang sakit sa dibdib, guys. Ang bigat-bigat, alam nyo yun. Nakikita ko sila yung mga mata nila kanina. Grabe. Namimiss ko na kaagad sila. Lalo na yung mga anak ni Maggie na makukulit. Lahat sila nakatingin sa akin kanina. Grabe. Tapos ang plano kasi, pati si Drew is, nadadalhin na doon sa province. Kasi kapag kami mga out of town kami na mga pupuntahan, ganun, is hindi kami makaalis talaga. At parang baby si Groot, yung gusto lagi nakasama. Eh, minsan bawal sa pupunta namin yung aso, di ba? Lalo na kapag sa mga restaurant, kunwari kasama, talabas kami, minsan hindi siya nakakapasok. So, kawawa naman. Kaya, sabi ni Papa, doon na lang din daw para makapag-focus din ako sa business na katulad ng yung pagre-resta ko lang sa mga concept stories. Parang naantala kasi may inaasikaso pa ako dito aso. Okay lang naman sa akin, kaso nga lang yun pagka, halimbawa, kasi bala ko is butang Bacolod at Cebu, guys. So mag-worry ako na iwanan lang si Groot dito, iwanan siya kay Sel, kasi si Sel pabalik na kasi baka mamaya makagat din, diba? Or lalo na may kasamang yun, anak din. So yun ang pag-usapan namin ni Daddy, na lang, ilagay na lang, dali na lang din si Groot sa probinsya. Tapos lagi na lang namin dadalawin. Maayos naman doon, guys. Mas mapapaayos talaga sila doon. Mas matutuwa sila. Kasi maluwag na yung nila, yung bahay nila. Tapos may may tatakbuhan pa sila kapag ilalabas namin. Kunwari, ganun. Kaso sa akin lang talaga pagsikip sa dibdib. Grabe. Separation ng side. So, ayun. So, uwi na kami after ng isang nakakapagod na araw. Time to sleep, guys. And makakatulog ako ng umiiyak. Dahil naalala ko yung mga doggies. Good thing is, nandito si Maggie. Ayun. Imagine ko kung what if walang kahit isang alaga dito. Sobrang lungkot ng buhay, guys. Diba? Kaya yun. Matitira na lang siguro dito ay 3 pa naman sila, kaso siguro by July susunod din agad siguro. So, ayun lang. Baka gumawa na ako ng may magalit na naman. Lagi na lang naman ako umiyak sa video ko. See you tomorrow, guys. Good night.